kita yor. Kada bagto ni nga is istoryahan. Ako sa kang mukanta. Pwede naman nga pero magsistorya ka bro kag buang. Agas ka doong nagos merkado. Yan nakaplan ko. Ang mga tao ako nakasabot ng mga tao vlog. Ako pa ako nakaibaw na gani iban natinga gani iban buang batong sige Tan abi tawte. kana bitong uban nga mag-hit tra gani nga magsistorya maglakaw kumaan gani buang. Hello guys, good morning. Ganda kas merkado niyo palit sa kabuwad. Ang parte dali trans na naman balik 1/4. Ang ito dili man daw. Kabot ka bay. Grunta mo siguro ni. Oh, may kay mo. Kala, utay magkakaw kay nga na imo ra isaksak sa cellphone. Itago nimo somewhere sa imong bag baron nga na magbag kay butang nga palabaw ra nimo og gamay para mo ditik si Jack. Mo ditik si Jack. Sister, adyo man jud nga na. Abi ko biso kita lagi. Mo bagto. Dito kusog na sa mo ditik. May bagto ini. Labi na dong isak-sak record. Ila ko man nga istorya imo. May bagto. Ikaw pa jud no. Okay, dia mapansa abi mo biso biso. Nira pa. Kana lami na gamit ang kanta kay kuan ba? Lami mo kuan. Lahat ko kanta. Kuan. Kanta mo lakan mo. Banda beda. Ay may nusman na. Video fan ako, video fan pwede mo na bala. Kano na mo ka nag-book Ini naman nag-record nimo madunggan. nagdala mo kag sundan kasi na mo nakapason. Palagi sa baan na po ka mo. Hanggang iha kaya ho nang property. Wakan kan dako. Anong gilabdanin mo hudang? Wa man kay nganda na be, di man ay mo kay umayan. Nga naguma. Agata ulit tinan, binili tinan. Kami na vlog ka mo rin ingong mayon. Make mo Pero pagkawa. siya. Matris na tinahan, ilan pa mo ni. Wa kay wa sila sundang. Wa sundan. Ito sunahan. Ada ba? Okay, Ombre na nga. Mo nagbutong. pitik pa. Yan, pas mayor. Kara ang mga inganay. Ingana ba? Saban ka na na yung lipas. Jadi ano yung kamuti? Sige, gusto na sa ulo. Ito mong idang ako rin. Ay, ginagawang kantahan. Kunot ka po. Huwag mo kanta ka na yung isaksak raman na ni mo kanta ra ka. Ngaron ra. Nanday record ni mo. Kami na ni mo. Okay, magsa. Mura ba dyan pang record ba? Sige na, sige na. Hindi na, ikaw singin. Hindi mo pagkakahong mo. Sige, Nete. Sige, Mawir. Yung labi na tingog. Singir na. Ikaw. Ano ang vlog? Ito, ikantahon dyan. Ikaw ito ko. Wa nag-expire na kahampuan. Sila ka nagkapalit nagtagsi na kumbukas. Kami kasi rin taon na ni. Milo pa minanagasa. Kuban ko mga ilo. Milo po ka? Oo. Wala lagi may hub-hub. Bog! Kawan ko nga kasi daan. Ano mo din on? Pamay Ay, halin. bito, karon bito. Lamino ni kag lagot mo. Maggasas bugas. Pareho na. Sa hay lami. Sa kaadlo lami mo ka. Basta ka usarap sa house. Sa gulan ba ni mo? Saging paro panigot po. Diyan pa ni hapon kamuti. Kuntas magud pog tibok ko na nimo lagot mon. Oh na! Kaya di man mag-diet. Gusto man dyan pinabugas-bugas din pirmi. Kaya lang ko doon. Sa kadlaw saging. Okay naman ni mo. Kaya na Basta labing, hindi ko ay labing. Saling, mangka kay naman kay labing. Ikaw may gasalik yan na kay masigpatan. No? Hindi ka mo kong saging. Wow, ka nagsalay kay mo koy labingan. Mahal, bugas-bugas ka. Kay, kira man ko kay labing-labingan yung bugas-bugas man sa karne-karne. Ang kami saging pa ka pa labing-labingan. Ano na ba saging sa labing-labing? Waday labing-labingan. Oo, kanina daw. Okay na ganing saging kay namin labing-labingan. Bahalag way bugas. Ganun. In mo kay bahalag. Okay raman mo kay labing-labingan, busog mo ka. Ang kami, Bahalag. tas pagani, wapan siya labing-labingan. Pinatdanay na kay, tutas pa, sipok ako. Na, ipadaplit sa dahil ng kuhan. Ipadaplit sa dahil ng sundang kayo magpinadzanay. Ano doon ang sundan kay, panawadyan tanan ng lima. Malakas yun yun. Uy. Ano tayo? Pag dundun rayong. Kuan rayong, be? Ako request. Basta may request ni mo. Kuan, green grass of home. Tawag Pwede ka. Delilah. Kamayor na. Kaya ito dyan enjoy lagi. Kaya ito dyan Delilah. Sige, dahil sa regaw nun. Ay, green grass of home. Naday nga na natin. Ah, kisar ka nagkantas green grass of home tayo. Kisar nagkanta? Cam Jones? Ah, Michael Wood.
Michael Wood si mong kunot. Victor Wood. Michael Learns mo po to. Michael Learns. Victor learns to rock. Michael Wood. Michael Wood. Oh yes. Salamat ka kay kita ng gagasa. Sa may itong gagasan ni mo. Tapos ani? Nahamag-unod. Nang dahon naman ng iba na. Masuk ka nito man kasi itong kasabutan. Yung. Ah, untag mang. Ha? Ha? Pila ka buok? Dua? Busog ka dito. Ada na kay pamilyawan, doon kami kamuti, mo na rami anja. Aray lami, aray lat. Ani may lain pa. Sis pa dito. Maupan. Sis pa dyan, nangurot na dyan yung tindas Lazada. Hindi na makabutin. Inig mo order sa tripod, ug jagdi mo angay. Order na paglain. Oh, kung kasi yung tindahan mo sige lawak. Kapila na na order tripod. Kapila na ang tripod kay ganda. Ah, microphone. Lain na po order sunod, lain na po microphone. Dako na po kaadyo. Siguro kay gamay pa man eh. Palit na po ni kang Katong gikuan nga. Ano na ay. Camera action cam. Nanapi action cam. Ato pa lang. Katong GoPro. At sa grabe na pinag-GoPro na din. GoPro in. Baon sa lagi kuan na to. Nakapabayro na to. Kasi maabot. Kasi nag-apre ni mo. Ay! So what mo ka itong GoPro? Maabot. Ako din aplihan ta ano. Dapat sa puyuban nga ito na. Napuyuban nga. Naman oy kuan naman nung po mga. Doy man ikaw. Kasi tingnan ko tingnan ko excited ko na na. Na-excite lagi ko. Ano sara man kaning Oh, yung. First is like dahil ara. Kapoy day, kapoy. Paway pa nagdala kay kutasan na kinagwan manas kamuti. O pa maluto. Namahaw man ka kayo. Sigo ka naman buntas ka na. Nanguya po tin eh. Wak-wak may good ni kay buntas ni. Sida. Kay di man matupo gabi eh. Basta di matupo gabi wak-wak mga abak. Na, dabot. Muot ka? Yan ang po si Regine Velasquez. I love you kuya yung. Tumutupad. Ha? Wala gito, kaya di matog gabi eh. Palingan ako sa ni. Nagbayad sa kanang. Namira pa ni kay. Yor ha magi mo tripod yun, yung palit makakis. Ito mga puti mo ito, nabuti ito. Manila po niya. Ang lay balikon, kaya ako tinibalik-kulikon dito, nabuti ang tanda-tandaan dito. Ay nagbalik ni mo mag self quarantine na po ka. Oo, jamoy nga rapat dyan lagi. Kabuhi ko. Kasi kinabuhi na na. Kinabuhi. Ha? Kabuhi ko na ganyan kutuk-kutuk. Isa ray pitik. Basing na kinabuhi. Walang Isa ray pitik. Ate! Ay naman may. Ay naman. Bunggo naman. Naman manila. Abay lang ko. Rosa na yung naning sipa. Pitik. Hala, Ano? Wait, Clary! Hindi na nagsaba kayo? Ha? Na? Dari pas nagpitik. Nagsaba ka na. Hatag tumayot. Basing kuan. Lalang sa Espiritu Santo. Buli ka? Ay, biya na kapila na ingat ko. Na, dahil punindak ko. Daghan ng symptoms. Maningay ha? Punindak. Ako magala ka. Bata na. Yung lugar na yun. Hindi na kabayad Ay, din. Yor, makogos ko yor. Hindi na kabayad din mo tayo. Ang saan na sa kabukid. Saan yun, saan? Sa kalaki ga ho. Ato yung na. Batik-batik. Kaya kuan panisita. Batik-batik. Kuya panisita. Batik na yun, ha? Sarang batik-batik. Saan? Anak ni siya. Kay kuan na lang hapit namin mo minutos. Bakte. Sila mo na hindi may magkaanak kasi may 20 pa man 10 years yan pa man mo unsa kami gajag mo. Gajag mo abot tas pa na. Gajag mo maminjo. Saan? Garaa? Saan? Wala. Kaya yun ha? Naghapit na. Sigurado na. Ako na ba yaya? Batik-batik. Ako yaya ba? Na, binigyan ka kapang ilo. Isip, mo yaya pa. Nagtagtawad lang. Pamawak na, masig ba? Pintuon siya sa bata, di naman. Kaya moon, magbata. Kaya moon.
Saad ba ka? Kinamuan ba ko? Kinamuan. Anong dali, ara day nabuo yun. Ay, makatulog kasi ako na nawa. Isang linggong pag-ibig ko, te. Kay, 2 weeks mo din, tuli. 2 linggong pag-ibig. Palakar na. Ilang kakaadlaw Para nag-self-quarantine. tayo, init ako. Oh, dayon nga, may sila tayo. Tinakuha niya sa nanay sa kami. Ito ang ginanag. Huwag may nawada na, nga naman sa nang kalakay. Kasi gimingaw ng nimo. Di nitos memong deskuhan. Huwag na mo anhi, oy. Sabi, manang si Karagli-li. Di, mitanda to. Nangutan na to niya, di nga, hebas mayon. Kapag gabi ka, Oo. kita mo. Pagka hindi mo umili ha, hindi ka maras nimong naranagabot. Oo. Huwag ka topod si... Niyan eh, ma'am. Tayo may ada, Nasa masiguro. kipro release ha. Di nga. Sorry pa diyan. Sorry pag mayor yan kay Pero nagkita sila Ate Flor pag uli. si mayor. Kaya nagbo man mo. Napay na nagyor? Ano ba kay? Istot! Ikaw ba rin pagkakawatan? Ayaw lang ang sinikbat po to silang papa. Isa po, sige panikbat po silang mamapapasinahan. Basta naihalin. Basta may halin, impas doon na. Hurot yung kwartas sa kanula. Pahad ng mga wam. So, di sako. Nangawat yung kwartas ilahang Masod kog sako, day. Kawat ko lang sa kwartas sa rinula day. Sa ilahang tindahan. Nangawat sa Paghatog, Troy. Iing. Yung, are you okay? Alingiing. Saan po na alingiing? Alingin, baka ubas alin mo. Alinsuob. Alingasa. Alinsuob. Ito na. Ora. Ali-ali, namamangka. Pakisuyo, yaring ba? Tarino. Mainit. Sining, musik at sining. Uy, ano ba? Kapoy. Kapoy, kaya pagpo kayo, bagoy tarong to. Kapoy na, taprami. Kapoy, kaya wak naluto kamuti. Kalutos kamuti, ente, basko, lagi na. Dewati. Shout out time mga kajonjons! Ano na? Mega shout out kay Ning Largolota! Salamat sa kanunay nga pagtanaw, Madam Ning Largolota. Another shout out, mega shout out kay Miriam Tumoloeng. Mega shout out kay Miriam Tumoling. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pagtanaw sa itong mga video. Another shout out, mega shout out kay Corona TV 20. Yay! Mega shout out kay Ma'am Annalie Mular. Yay! Daghang salamat sa makanunayong pagsuporta sa atong YouTube channel, Jujus TV. Another shout out, mega shout out kay Ma'am Annalie Mular. Oh yes! Mega shout out Ma'am Annalie Mular watching from Kuwait. Oh yes, Ma'am Annalie Mular from Kuwait. Oh yes, mega shout out kay Ma'am Corona TV. Ay idol John na unta ko ihangya nimo gamay lang pwede pa support sa aking channel taga Katipunan list ni ay ko Corona TV ka na ra akong hangyo nimo idol. Oh yes. Okay, ako nga tuon na imong kanang hanaw atong pintalan imong balay. Yes, another shout out, mega shout out kay Aqua Boy. Salamat sa shout out John padahil sa pag-vlog kay malingaw ko magtanaw. God bless. Thank you so much Aqua Boy. Another shout out, mega shout out kay Angel Man. Okay, Angel Man YouTube channel. Please support the YouTube channel of Angel Man. Sa YouTube channel po ni Corona TV 20. Oh yes. Mega shout out sa kang Mr. Hector Tubis. Lamig jud na nga tilapia sano kay gisarap man. Oh yes, let's go. Thank you so much Hector Tubis. Another shout out, mega shout out kay Lady Jules.
Kami na tilapia pulutan sa dagay. Watching from Queensland, Australia. Okay, mega shout out kay Lady Jules from Queensland, Australia. Thank you so much sa kanunay nito pagtanaw. Another shout out. Mega shout out kay Mavigel Vlog. Layang daharang tamtakdan ko yamin ay okay. Thank you to Ma'am Mavigel. Yes, kaya si Ma'am Mavigel Vlog mo na nagtabang na to. Kan sa gamay pa niya tong balay. And then kapod ang nagtabang para mag-graduate ang atong bahay. Thank you so much Ma'am Mavigel Vlog. Mega shout out si Ma'am Mavigel Vlog. Another shout out, mega shout out sa YouTube channel ni Chusbag Moto Vlog. Yes, please support the YouTube channel of the following YouTube channel. Unang-una kang Chusbag Moto Vlog YouTube channel. And please support also the YouTube channel of Teacher Sabina. Kay na kay mga makatunan ang mga kabataan na especially grade 3 and grade 4 na yung mga leksyon magamit sa online class. Another shout out, mega shout out sa YouTube channel ni Phil Kabayan Vlog. Mega shout out po sa YouTube channel ni Izel Salo. Another shout out, mega shout out sa YouTube channel ni Mark Golosinda. Please support the YouTube channel of Mark Golosinda. And then, mega shout out sa YouTube channel ni Molan on the Go. Mega shout out sa YouTube channel ni Angelic Buholana. And mega shout out sa YouTube channel ni Robisi Magala. Another shout out, mega shout out sa YouTube channel ni Charisma Bunghak Hakira. Yes. Mega shout out kay JR Ayuban nga to asa Saudi, Israel. Asa sa kahit gawa sa nasod. And mega shout out sa mga YouTube channel sa akong mga isaan. Kay Flor de Liza Borato YouTube channel, kay Manang Helen YouTube channel, kay Teribors YouTube channel, kay Rosalie Mayura YouTube channel, o kang Florame Boholana. Oh yes, YouTube channel. Ang sikat nga vlogger sa Bohol, Florame Boholana. Oh yes. Mega shout out kay Nids Kabar Hinautan na naa sa Alicia Public Market ang Elena Ito Store. Oh yes. Mega shout out kay mega shout out sa YouTube channel ni Nina Olaybar. O na insan YouTube channel ni Nina Olaybar. Mega shout out sa YouTube channel ni Michael Bersano o YouTube channel ni Nigel Boholano. Mega shout out sa YouTube channel ni Rysel Vlog. Okay? And of course, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjus TV. O palihog o pagtinga ang kampana para updated mo sa atong bago nga mga video nga pang-upload. And ano po, lakangi o tanaw ang atong mga harang, atong mga pahinumdum. Ito naman mga ka-Junjans, and may God bless us, and thank you so much. Bye-bye.